Hi guys! Welcome to my channel. Today, explain ko lang sa inyo paano ba gamitin si Etoro platform. Napakadali lang nito gamitin. Is user-friendly. And kung bago ka lang sa channel ko, like and subscribe. And share mo na rin itong video para dun sa mga loved ones mo, mga kaibigan mo na gustong matuto sa paano ba mag-invest globally. So, let's start. Yan guys, naka-login na ako dito sa aking account kay Etoro. Kung mapapansin nyo, kay Etoro, may tinatawag na virtual account kasi dalawa kasi yan. Isang real portfolio kung saan totoo yun, yung talagang totoo account mo. While dito sa may virtual account, virtual lang to syempre. So dito sa virtual account syempre, pwede ka rin mag-practice. So, for example, gusto mong bumili, tanggalin ko lang itong mga yan ako. Yan. Tanggalin ko lang yan. Okay, tanggalin ko lang yung mga dating pinag-practicean ko. Okay, stop copying ko lang ito. Halimbawa, gusto mong bumili ay Bitcoin ng stocks. Type mo lang sa search bar, Bitcoin, then enter. So, lalabas na siya. Then, dito, mapapansin nyo, may mga option din dito. Dito yung feed niya. Sa feed dito, yan, dyan yung nagpo-post para din siyang Facebook. Pina-post nila yung mga prediction nila regarding din sa magiging future ni Bitcoin. Yan. Nandito din yung stats, yung performance ni Bitcoin, then yung chart, then yung research. Yan. Okay. So, kung gusto mo na bumili kay Bitcoin, punta ka lang dito kay trade. Once na mag-trade ka, ito yung lalabas. Okay? Now, dito may dalawa. Isang sell o isang buy. Ngayon, kung sa tingin mo, tataas pa ang value ni Bitcoin, syempre magbabay ka. Ngayon, kung sa tingin mo, bababa na siya, magsisell ka. So, ngayon, subukan natin mag-buy. Yan. Halimbawa, magbabay ako sa kanya ng $1,000. So, type mo lang yung $1,000. Then, open mo. Pwede ka na mag-open ng trade. Mapansin mo, may lumabas dito. Yan. Then, kung gusto mong i-double check kung talagang pumasok yung trade mo, punta ka lang dito kay portfolio. Yan, at makikita mo na siya. So, makikita mo dito is nag-negative agad siya ng 7 point something dollars. Bakit? Ganun. So, ayun ang tinatawag na spread. So, ano ba ang spread? Spread guys, ito yung kita ni Etoro dun sa ating mga kada trade natin. So, kada trade natin, merong kita si Etoro doon. Ang tawag doon is spread. Okay? Mag-invest sa ibang stock. Example, kay Facebook. Type mo lang, Facebook. Lalabas na siya. Then, enter. Yan, lalabas na siya. O, dito, kung makapansin nyo, yan, ito yung stock value ngayon ni Facebook. Then, yung market niya is close. Bakit nga close? Or what close na yan? Kasi nga, since na global to, iba yung oras natin saka oras ng pagbukas ng kanilang stock market. So, yung oras ng bukas ng stock market nila is 10:30 PM Philippine time hanggang 5 AM dito sa Pinas. So, yan. Gusto mong bumili rin dito kay Facebook. Ganun din, trade ka, open trade. Then, dito, mag-pop up to. Kung mapapansin nyo, since na-close yung market, yan, pwede ka rin mag-set
ng rate or at the market. So, anong pinagkaiba niya? So, ibig sabihin ng at the market, once na bumukas yung market, automatically mag-execute yung trade mo. Okay? While doon naman sa rate, pag sinabi mo halimbawa, nag-rate ka ng yan 251.59. Yan. Once na ma-reach niya, halimbawa open na yung market, at na-reach niya na yung 151.59, so saka lang siya mag-execute yung binili mong stock. Okay? Ayan. So, check na natin at the market. So, then, gusto ko sa kanya mag-invest ng $1,000. Ayan. Okay? Now, kung mapansin nyo rito, may stop loss, leverage, and take profit. So, ano ba yung tinatawag na stop loss? Sa stop loss, ito lang yung magsiset ka ng price kung hanggang saan mo lang kayang ipatalo yung stock mo. For example, magsiset ako ng $100. Negative $100. Okay, stop mo siya kaya negative. So, once na matalo ka ng $100, automatically lalabas yung ano mo, yung trade mo or mag-stop na yung trade mo. Okay? Dito naman sa take profit, magsiset ka ng value kung magkano lang ang gusto mong kitain or kung hanggang magkano lang gusto mong kitain sa stock na binili mo na to. For example, set ako ng take profit ng $100. So once na tumubo itong stock na to na trade ko ng $100 or nag-gain ako ng $100, automatic na mag-i-stop na rin siya or lalabas na yung trade ko. So ganun lang yun. So ano ang ibig sabihin ng leverage? Ang leverage naman, tinatawag na leverage, ito yung nagiging multiplier. So, for example, gumamit ako ng leverage na times 2. Okay? Tapos, that time, tumaas si Facebook ng, sabihin nating, 5%. Okay? So, ang magiging gain ko is 5% times 2, which is 10%. Okay? So, magiging gain ko is 10% kasi nga gumamit ako ng leverage na times 2. Okay? So, ganun din. Once na gumamit ka ng leverage na times 2 at bumaba naman or nag-loss ka ng 5%, sabihin natin, magiging 10% din ang iyong loss kasi gumamit ka ng times 2 na leverage. Okay? So, pwede ka rin gumamit ng times 5. So, be careful lang sa paggamit ng leverage kasi kaya niyang sunugin yung agad-agad yung sabihin natin pera mo. Okay? So, mapapansin mo din sa baba, nagkakaroon siya ng overnight fee. Dalawa yan, isang daily at isang weekend. Okay? Pansinin nyo, sa times 2 na leverage, magkakaroon ka ng daily overnight fee ng 0.36. While doon naman sa weekend, $1.08. So, medyo malaki na rin yung kahit paano. Tagal. Okay? So, try natin sa times 5. Okay? Kung mapapansin nyo, kapag malaking leverage din ang ginagamit nyo, lumalaki din yung sinatawag natin overnight fee. Yung daily niya naging 0.90, then yung weekend niya ay naging 2.69.
Okay? Pero kapag gumagamit ka lang ng times 1 or walang leverage, wala siyang isa commission free. So wala siyang bayad. So kung bago ka lang, mas recommended na huwag ka munang gumamit ng leverage dahil delikado rin. Madaling masunog yung pera mo. Then yan, okay na. So set mo na lang yung order mo. So once na naset mo yung order mo, kapag umano na yung market, nagbukas na yung market, automatically mag-execute yan. Okay? Dito rin kay Etoro, ang kagandahan dito, may tinatawag siyang copy people. Yan, copy people. Kung gusto mo mag-copy ng mga professional traders. Diba? For example, gusto mo mag-invest pero napakaaga pa para sa iyo kasi nga wala ka pang masyadong alam or zero knowledge ka talaga. Dito kay Etoro, pwede kang mag-copy ng mga professional traders, mga investors. Yan. Pupunta ka lang dito kay copy people. Yan, lalabas na sila. Then, makikita mo sa kanila yung mga profile nila. Yan. Yan, makikita mo yung mga profile nila. So, yan. Yan, then yung mga risk nila. Yan. For example, hanap tayo ng magandang ito. O si, ano na lang, ayan, kalakan nila dyan. Or, ayan, ito si Kuya. Yan. Dito, makikita mo ang kanilang information sa kanya. By the way guys, ang pala, sikat na like ko nakikita na foreign ay si J yan, Nemesis. Yan, napakasigat niyan. So, punta natin yung portfolio niya. Ito, kung makikita nyo, yan, ito yung mga followers niya, then yung copiers niya. Yung copiers niya, yung mga kumukopya sa kanya or kinopy siya. Yan. So makita nyo, ang dami na. Then, kasi magaling naman talaga to. Dito, makita nyo yung list niya. So, right. Then, dito, makikita nyo yung parang about sa kanya. Yan, sa investing strategy niya. So, yung mga recommendation niya kung magkano yung minimum na pwede mong i-copy at yung mga recommended copy niya. By the way guys, dito pala kay sa copy people, ang pinaka minimum nito na pwede kang makopy sila is kailangan $200. Yan. Saan na siya? Nemesis. So balik tayo kay Nemesis. Yan. Okay, so kung gusto mo siyang kopyahin, ganoon din. I-copy mo lang. Okay, traders not to be copied, Gemini's reach maximum. Yan. Ito rin. Ibig sabihin, hindi mo na siya pwedeng i-copy kasi nga na-reach niyo na yung maximum na AUM na allowed sa mga popular investor. So, hindi mo siya makakopy. So, maghanap ka na ng bago. Kung gusto mo ng mga Pinoy, ito. Yan, gamot. And si Sir Mike. Yan, magaling din yan, Sir Mike. Although, konti pa lang yung copiers niya, pero magaling pa. So, actually, kinapit ko na to. Then, may group kami nito ni Sir Mike. Then, nagbibigay rin siya ng free webinar. Yung kagandahan kay Sir Mike. Kaya, kinapit ko rin siya. So, for example, kinapit mo to. By the way, si Sir Mike is Pinoy yan. Copy. Uy! Hindi na rin siya makaka-copy. Ang dami na rin nagka-copy sa kanya. So, hanap na lang tayo ng iba. Ito na lang. X. Yan.
siyang i-copy. Yan. For example, gusto ko siyang mag-invest ng $1,000. Okay? Then, dito may stop copying din. So, ganun din sa may stop loss. So, halimbawa, bumaba or natalo ka na sa kanya or nag-negative ka sa kanya ng sabihin natin $100. Ganun din. Automatically, mag-aano siya, execute o hihinto na yung pag-copy mo sa kanya. So, ganun lang siya. So, copy. Then, lalabas na siya. Then, check mo yung portfolio mo. Yan, nandito na siya. So, mas na mag-open na yung market, makita mo na yung mga, yung mga loss, then yung mga gain. So, yan. So, dito rin, sa Etoro, may tinatawag silang newsfeed. O, ano ba yung newsfeed? Dito sa newsfeed, sabi ko nga kanina, para siyang Facebook. Andyan. Diyan sila nagpo-post ng mga prediction nila. Yan. Yung sa mga binibili nilang stocks. Yan. So, pwede ka rin dito mag-post. So, punta ka lang dito. Yan. Written. Then, yan. Ikaw bahala kung anong post mo about sa pinili mong stocks. Yan. Pwede ka rin mag-share ng opinion mo. Then, post. So, gano'n lang siya. Okay. So, ayun lang guys sa araw na to. Sana nakatulong itong video na to sa inyo. And kung may suggestion, question kayo, just comment lang sa baba. Then maraming salamat sa panahon na ginugol nyo sa panonood ng aking channel. And don't forget to subscribe. And good luck. See you around. Bye-bye.